Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay darako na tayo sa ating part 2 ng ating video. Yung nakaraan, yung wave 125 na Rusi. Okay? Rusi na wave. Ay! Rusi 125 na wave type. Yan. Okay, mga bro. So ngayon, darako na tayo sa tinatawanan nung asawa ko dati to eh. Yung kamay ko habang naggaganyan ako. Yan. Minibilang niya yung ganyan ko. Tapos gaganyan na naman ako. Naging tatlo na naman. O gaganyan na naman ako. Naging isa daw. Binibilang niya yung daliri ko kung ilan. Okay, shoutout kay Janine Kayanan Velasco. Ayan, yung asawa kong maganda. Okay. Okay, so sa video ng ito mga kabro, ay ipapakita ko na sa inyo yung part 2 ng ating video nung nakaraan, yung Rusi 125 na wave type. Okay, so kung sa part 1 hindi pa natin napaandar, dito sa part 2 papaandarin na natin. Okay, may papakita pa ako sa inyo kung bakit palyado at pumupugak-pugak ang motor na to. Okay mga bro, so shout out pala kay Sir Melvin's TV Official. Ayan, from Toronto, Canada. Toronto, Canada pala mga bro. Okay mga bro, so tara na sa video at papakita ko na sa inyo, tutuloy na natin yung part 2. Okay mga bro, napaandar ko na, pero kapangit ng andar. Ayan, so papakita ko sa inyo yung andar niya kapangit. Okay, so naayos na natin yung timing nito mga bro, ha. Paandarin na lang natin. Ayun yung andar niya mga kabro. Kapangit ng andar niya. So ngayon may babaklasin pa tayo. So check pa natin mabuti yung makina. Sobrang pangit ng andar. Okay, so tignan muna natin yung makina mga kabro. Okay mga kabro, so yung cylinder head niya, binaklas ko yung cylinder head niya mga kabro. Dahil i-check ko yung timing mark nung kwan. May nakita akong kakaiba dito mga kabro, ngayon ko lang nakita yung ganito sa Rusi. Ito siya mga kabro. Yan. Yan. So ito mga kabro, ito yung stopper nung kwan sa may camshaft, dito sa cam lobe, ito camshaft niya. So ito. Ayan. Kung nakikita nyo to, dapat to may stopper. Yung iba sa mga Wave 100, may spring din siya. Ayan. So, dito nakapesto yun. So, ngayon, ito sa Rusi naman, ganito lang siya. Parang pin lang na natusok sa ilalim. Okay, so papakita ko sa inyo. Walang spring to mga bro dito. Wala nang spring na nakalagay. So, ganyan siya. Pakita ko sa inyo doon, sa ilalim. Ayan. So, ayun siya mga kabro. Kaya, ito yung pinaka-stopper niya. Ayan, yun mga kabro. So, kailangan to mga kabro, subukan natin lagyan ng spring dito. O, yung ilalagay nating spring is yung spring ng ere ng carburetor. Ito siya mga kabro. Ayan, pinutulang ko na lang to ng konti. Pinutulang ko ng konti para dito. Ayan. Siguro
nawala nung dating nagbaklas, yung naunang nagbaklas nung nagpalit siya ng mga piston ring valve seal, hindi niya napansin. Kaya ngayon, re-remedyuhan natin tong motor na to. Ito siguro yung dahilan kung bakit pangit yung under niya kanina. Okay? So ito, nilagyan natin ng spring para stopper niya. Para hindi basta-basta tumaas yung nasa ilalim. Ayun. Okay? So ito. Ayun yung stopper niya dito mga bro. Kaya may gasgas ito. Ayan. Kita nyo, may gasgas yan mga bro. Ayan o. So yun yung stopper niya ito. Okay, so subukan natin isalpak. Lagyan natin ng spring. Spring ng air mga bro sa carburetor. Dito siya mga bro. Yan. Diyan nakapesto yan. Yan. Lalagyan natin ng discarding malupit mga bro. Sabi ni Palapaan dyan, Ray P. Yan. Okay, so subukan muna natin isalpak. At linisan muna natin itong cylinder head. At subukan nating pandarin mamaya pag naisalpak na. Okay? So papakita ko sa inyo, ito yung kinailangan nating ilagay kasi wala na siyang nagtutulak. Wala nang nagtutulak pababa. Okay? So linisan muna natin. Okay mga bro, so ito na. Ayun na yung spring mga bro, nilalagay natin. So salpak na natin 'to mga bro. Okay mga bro, salpak na natin ha. Ito yung spring mga bro. Ayan. Ayan yung spring na ilalagay natin para may contrast siya dito, may nagtutulak. Ayan mga kabro, so okay na. Naka-timing na. Ayan, ganyan ang tamang pagta-timing ng ganito mga kabro ha. Mga rusi. Ayan yung timing mark nya. Yang bilog na yan mga kabro, hindi yung guhit na yan. Itong mismong bilog ang timing mark nya, nakatapat siya dito. Yang kanal na yan. Okay, so na-timing na natin lahat. At yung spring, nakita nyo naman yung nilagay ko kanina. At susubukan natin ngayon na pandarin kung tumino na yung under niya. Okay na mga bro, so tapos na natin. Okay, so try na natin pandarin. Tignan natin kung may nag-iba. Uy, ano yun? Naka-flasher brother. Tignan nyo mga kabro, ang laki ng pinagbago ng under niya dahil lamang sa spring na maliit na nandito mga kabro. Oh, maganda na. Nakita mo yun brother dito? Kitang kita ko yun. Kaliwanag pa sa sikat ng araw. Yun! Discarding malupit yun mga kabro. Dahil lamang sa napakaliit na spring mga kabro, nagluko tong makina nito. Ngayon, diniskartian natin, nakakuha tayo ng spring ng guan. Spring ng ere ng karburador. Pinutulan lang natin ng konti yun mga kabro. Sapa, patay mo muna. Okay. Start mo ulit. Yun oh. Pambira. Okay mga bro, huwag nyo namang kalimutan mag-subscribe at i-share at i-like mga kabro yung ating video to para huwag ninyong kakalimutan na pindutin yung notification bell po para updated po kayo sa mga susunod pang mga video. Ayun. Right. Alright. Ayan mga kabro. Sigas. Sigas. Woo! Smooth mga kabro. Ayan. Napakaganda na ng andar niya mga kabro.
Hindi kagaya kanina. Pupugak-pugak mga kabro. Oh. Ang ganda na mga kabro. So, nadali natin ng discarding malupit. Sabi ni kabro, palapaan John Rippy. Yan. Shoutout nga pala sa iyo, boss. Boss John Rippy. Palapaan John Rippy. Shoutout, sir. Okay. Tapos na mga kabro. Okay mga bro. Tapos na natin tong motor na ginawa natin. So isang karumal-dumal na krimen na naman yung ating nagawa ngayon. Ayos. Hanggang sa muli mga bro. So ibabalik na lang namin yung mga flairings nya. Ayun. At iwawashing na rin namin bago namin ihatid sa mayari ng motor. Okay mga bro, maraming salamat po sa inyo pong panonood at pagsubaybay kay Kabro Mechanic. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video at susunod na vlog.